lang na anti yung arudan nga bangatan. Nga nakapinpintas. Ako naman, ilipistikan kay man diis. Ako lipistik na antiyo. Kailangan kag lipistik kung agbarbas tayo basit. Ano yun? Nagtugod agad na barbas tayo. Signs of distress. Ti barbas nga kunada. Ito nga dagiti babalasang. Nga dati nabubuok da. Pagbuk amin nga kilikili. Amin nga maipipit. Stress da ita kakanakan ng kay papay-stress. Kasi dyan, agwar tag lipistik tayo basit niya. Hala talaga nga mahilig nga kasta-kasta, mikat nga agayos ayos. Kita nyo mo na, sugsuguro, tabuok ko ni ang kontupi nga maayos, dahi tabuok ko, Hala talaga nga mahilig, ta simple lang na antiyo, simple nga dalaga nga Pilipina, nga dati buok tikili-kili na nga kunada. Yan na. Kasta nga talaga kakanakan, tanggapin nyo na inted ni Apo Diyos kinyayo, ay na. Halang kayo nagreklamo, ay na. Kita nyo man, taagong ko ni nga pango. Tanggapin nyo dahi tang agong. Dahil nga panagrup-rupa, tabibig ko ni kasla lang ko kasla lang nga killer, baga, Diyos ko, masulan ko pinantiyo ni ay na, tanggapin nyo ta sarili yo, awan ti sabali nga nga mangayat, sabali nga mangayat kinyayo, nga si kayo ko na po. Kat ilipistikan tayong marod, ay na, thank you so much dahil nagtad ti lipstick kinya. She's teacher from Macau. Adati fans and tinga nang itanday nga lipstick. Dati pa lang idamdamo hindi nga natanggap ko nga regalo ti maysa nga mga ayat kinantiyo. Kat no, ay ayatan dakat adati kayo nga itad kinantiyo nga ipapromote. Mabaling kayo agpapataag pa-promote ti products yo kinyak ma. Tapno ma-promote na kita products yo. One! Ay na Diyos ko. Lipstick dito Maybelline. Hot lava. Padasan tayo nga roon niya. Medyo kalusan ko pa amog kabel ti lipstick. Kanta anak ang aral nga mahilig ka make up. Nakita yun? Nakita ni kasi pa nag-lipstick na niya ka-anak ni Leticia nga naka 1 million subscribers niya. Nalaing day ta nga ka-anak naka 1 million ng Ilocano ay yung magpasan yung nagdakto lang nga bibig ko na magpas pa yung lipstick mo ano mo ila babaan nyo natin. Shout out to Leticia iti taga Pangasinan matlang suna Bautista sa Isuna Ilocano matlang follower na anti. My God ni Leticia 1 million subscribers nag-subscribe kina antiyo win Diyos ko naglang dating ngobingan na yan kasi ti kakaanakan humble iso nga bless Isuna niya kakaanakan niya. Follow nyo iso nakakanakan na lang make-up dahil nga balasa. Make-up tutorial to mamat nantiyo. Padasan tayo talaga yung source ni Leticia nga rin niya. Po dito buhok ko lang ang talaga problema. Dati nga buhok ko. Nagnina pa dito shampoo ngayon tuhod ko nagkaputi Pangasinan. Saluyot shampoo dahil nga shampoo. Sagsabon na umalata. Inaapo. Nga may sina-sina ni agasan nyo dahil nga panagbubuok. At ka diti padaw yung abog, padawatan daman tibok kakanakan. Imbagak talaga nga tibok. Hay! Nakapauma ka na buo! My God! Kasla, mala. Kita niyo mo tan ani Ano man? Nagalas na tiyo. Nagalasa kon. Kininas na. Ukis tibawang na nga kunada. Kat babantay latan. Kasta nga talaga tabuk ko. Nagado din na swil-swildok di YouTube nga kasto tibuk ko. Niso nga babantay latan kakanakan. Kasta latan. Ay naapo. Kat kumusta kayo ngay kakanakan? Na balita nga kwa. Nga niya data GCQ. Dapat GCQ na. General Community Quarantine sa. Idamdam mo. Community Quarantine. Tapos nagbalin nga inya. Kasla mo la cellphone na dati kwanan upgrade na nandiya data iOS data nga kwan quarantine nyo dita kasla lang kwan i-upgrade talaga kasla cellphone damdam mo community quarantine nya tapos nagbalan nga enhanced community quarantine tapos tata general community quarantine GCQ damdama general enhanced community quarantine manan. Inya pa iti sumarano adan to ti Max na General Enhanced Community Quarantine Pro
Kadamak, sinyapay, mauma ni antiyon, di malamal-mal pa sa nagbabangad ka, nagsusulpong kayo gamin. No iba gada nga hang kayo nga rumrumar. Hang kayo nga rumrumar ay na, igalot ko da kita tangad yun eh. No siya lang nga tati presidente ti Pilipinas, da kita bangad nga talaga, igalot ko, da kita ukol-ukol yo, itayon ti kwa. Mangmangga dita, tanong kayo nga makaruar, maumakin niya yo. Da kita yung mga sulpong nga babakat nga lalakay, imbaga da nga rodan yang kayo nga rumrumaran no kwa kayo, no senior kayo, ay na, lukon da pala ang titawanda no madamag da. Pabebe, dagito nga senior, mauma na antiyo. Dagito yung mat, below 18 years old nga kunatan sa nga bawal nga rumwar. Inyaki din dagita bangbangad yun na yan. Awan pala urmot yo. Urahan nyo nga agurmot kayo, tabawal kayo nga rumwar, nagbabangad kayo. So nga malmalpas, dita quarantine, ay na, maumum nga talaga ng antiyo. Nya kaya yo aya, matay kayo amin dita, kasi dati kaya yo. Hang kayo nga kwa, hang kayo nga gluko-luko titawin nyo. Sayo la ang ilimod tatawin nyo, no? Dati kwa, libre, kas dyan. Tulad nyo na antiyo. Di ba kasla ko man kwa, no? Ita piyesta, kas dyan, ita perya, nagita pagluluganan, ita piyesta. Dito dumakat, ibagada, 7 years old and below, libre ko na da. Kidalin nyo, dagita na, yung iba kayong agluko, dati tawin na, kas dyan, ano, malibre kayo. Kas dyan, taramidin nyo. Hanga tayo nga GCQ. Dagita ko, nagsiswimming kayo, dagita inter-resort. Di ba yung magandang ikat, 5 years old and below, libre ko na da. Dagita tayo ko ayo, dagita kayo umatake nga libre nga lukod kitawin nyo. Kidrin nyo, dagita anak nyo, dagita kakaanakan nyo nga kwa, aglo ko dang ibagada nga, upat lang kitawin na oray samdan. Kas dyan, pag malibre kayo. Nanday ito nga GCQ, numadi nga talaga nga mabali nga rumwar, madi ka nga rumrumwar, maumak kinyayo ay na. Siya pwede mangisag-sagunok nga talaga kinyayo. Well, anyway, ay na apo, sabi lang ko mamalpas mo dito yan yung COVID-19 niya. Unay mo tinapaspasama kinyata yung kakaanakan, nagregat ti sitwasyon tagda. Hay, makapamismat niya, agay nga araramidan tayo idi nga, napidas tibiyag tayo, makaapan tayo tikwa, simbaan kadakwa, tagtawanan. Hindi nagsira ti simbaan, awan ti ngumanaw-ngaw. Hindi nagsira da ito ibisibin, nagado ti ngaw-ngaw nga ngaw-ngaw. Nyamat kan aya ti tagtao tagtan aya. Nya, anda ti nagngaw nga ngaw-ngaw, nga nagsao-sao ide, nga artista ide nagsira da kita simbaan kadakwa, di ba awan? Awan malagip ko. Pasensya kayo naon tam amok nga nagsao-sao nga nagrekla-reklamo nga naisira mo dagiti ti simbahan ide. Tanay sira dito nga ABCBN na gano'n tingaw dahil na maumaking niya nga dami. I-shout out ko man kayong amin nga frontliners tayo dito Tita Pilipinas niya nga kakaas nga tatrabaho lalo nga ko nagdagiti nurses tayo sa pila kumakat may kanda kayo iti nawadwad nga benepisyo nga ro tanariga nga titatrabaho nyo. Nya amok dayta ay na amok dayta riga tina nurses Tita Pilipinas. Taam mo yun na antiyo, nurse mat ita Pilipinas, idi. Idi panawon ko, idi, awan sweldo ni antiyo. Nagis-iskwela, tupat nga tawan, nagado ti binaybayadan me, dagita nga panagis-iskwela me, tapos awan sweldo. Awan, isang imbatik tayo ta Pilipinas, ay, low siyo ko na, ibati kayo ko na. Iso nga dyan, nagabrood ng tiyo. Kat hamat nga nalaka, ti agabrod. Iso nga dagiti agbalbalak nga agabrod. Panunutin nyo nalalay no kayo ti agabrod. Tanarigat agabrod. Ay na, makadanong kayo dito yung abroad. Baka dungdung-aw kayo lang naladaw nga sangsangit nga kwa. Narigat biyag ti abroad. Diyos ko, kunakto magamin. Ngam, at the same time, naragsak mat no amom anga kwa. I-balance ti biyag mo. Kas dyan. Makapakaado mo ti funny experience. Tantiyo kayo dangan ti funny experience. Tantiyo nga nag-abroad. Makapakatawag kami mo niya nagagduma. Kaya so, idi nag-abroad kami na antiyo. First time na dadyaag-abroad idi. Malagip ko idi, dandani ako ngag-abroad. Aping atanya kasjay tayo niya. Ano yung dandani kag flightan? Ito usaram nga badbado mo nga ka, dagi nag-aalasan. Tagamin itugot mo, dagi napipintas nga badbado. Makarelate kayo kakana-kana. Di no dandani ti flight yun. Adi nga 3 days before flight yun. Agi ti usaram nga bado, kas lanis-nisan. Agi pagpunasan ti. Pagpunas ti kwan, ti lababo kadakwan ti pagbado mo. Tagamin agi napipintas nga bado. Miso ti usaram nga ibagahi.
Makakatawa man dito nga experience. Tapos ano yung medical. Dagito kakana ngayon Ilocano nga nag-abroad. Diba? Nagaduma da medical. Medical. Ano nga. Kita na dito isbom kadatakim. Kas dyan itest da. No itest da kayo magkakanakan damagan yun. Numano nga kwa. Kasat mo ka adumat. Kayo nga. Adi container ang itad nga pagkabili na ti stool, taki. Anyo punpunuan ay dyan. At agamin ti friend ko hindi nga nagpa-tawag dito nagpa-medical. Kapinuno na hindi na yung container naglaylayong sa itaki. Ay maak na talaga dahil yung mga experience ti OFW. Ado ba ti experience yung makapakatawag ka kanakan? I-comment yung man kini dagiti experience yo nga nag-abroad mat. Palagip ko pa idi, amoy ti ginatang ko idi nga bagahin na antiyo. Dahil nga mumurahin siyempre ang mga ti kwarta. Gimata lang idi ti nalakalang nga bagahe. Idi nga pag-presyon sa ti 800 sa adi panangbayad pananggatang ko idi dito 168. Di pananggata dahil tanga kwa nga bagahe. Po ang pinakadaanan ti final destination ko nadadaalan kakaasik idi nga ng suso. Naisinak idi na umadalig na. Ang kumatan nga may duro nang kumay guyod nga dadalig na susuunan ti yung ulo na idi. Reject airport. My God, kababain nga talaga ay naapo. Tapos di ko nagtireplano. Siyempre, first time mo. Hamo ba yung na-experience? Kunag, ito yung ada experience na kami nga nag-abroad. Ay, nakasla ka lang agsakay ti bus. Kung kunada mo, nga kwa. Kasla ka lang nakasakay ti kwa. Ti kutsi. Hama. Mauma kinyayo. Nagtayab jiroplan ko, kasla mabati mo, di buksi mo. Kasla mabati, dagi di bagis mo nga. Yan ti kwa. Nagtayaban jiroplano, ti feeling ko ay di experience ko. Ay mauma kay naapo. Super ragsak talaga. Datatahan ko malipatan ng experience. Di nag-abroad na antiyo. Di nagsakay aeroplano nga first time. Ay naapo. Kasla ay amin. Lalo no, adi nga agko ti aeroplano. Turbulence tinagan na. Diyos ko kararagam nga talaga amin nga santo. Pagkabutang talaga. Kung naman agsuwat aeroplano. My God. Pati no apang kagkasilyas, no mo nagkati kasilyas ti aeroplano. Kabutan siyempre kakaiba no kasat ng mga iilak, kas dyan, damdama, nakatugaw ka nga pulpultit ijay, tapos hamugay mga nailak dahi tang nga ridaw ti kasilyas ti aeroplano, kini nilukatandan, titiwangwangan, nami nga makita na dito. Dapat adalin nyo, ada kita kakana nagpatulong kay kas dyan. Lalo na yung flash mo pa ito CRT kwa aeroplano. Kasla nakalasugnutan. Kung naman sultupan na ka nga talaga dahil takasilyas dito aeroplano. Kagkabutang ay naapo. Ngam siyempre, experience is the best teacher nga kunada. Siyempre na-experience mo. Ay kasi gayam ko namba. Tiso nga mayat-mat. Aya, sige nga rin kakanakan ay naapo. Madika mo na nagustuhan nyo dahil nga video kat. Agarami na ka talaga ti video, pampanunuta kag sursura tak talaga ni iti ideas, kada kwa, kada inya ba ti arami da nga video ka nagrigat mat, kat ano sa nyo ati aguray nya, pasensya kayo ta, kahit kumatkat kastoy mano da dumano, agarami na ti video kas langit, tutong-tong tayo laang, kas jay, kurang langan nga rod kat, pulutan kan inuman nya, no kas jay nya. Kat dahil dyan nga kakanakan, agpanunutak ti baro nga video nga aramidan nga maparagsak kayo nga rod no maparagsak kayo kananayon ta may kadagiti stress yo nga rod niya. Thank you so much dagi jay positive comments, dagi jay maparparagsak ko kano nga kwa laro dagito adati problems in life da marekrek na da nga kwa saksakit kada depression kat makakasla makag-agas at matan Diyos ko agas nanti tatta kasla malag doktoran niya. But anyway, pay so much kit de laughter is the best medicine nga kunada. Win pud na ray takanakan. Naman yung liplipatan ati tips nanti yo since adamat amok basit iti health kasjay. Hanyo liplipatan ti mga lati vitamin D gapot init nya ti bigat agpainit kayo mayat day tanga vitamins kakanakan.
Tapos, uminom nga ka na na yung tidano man yung liplipatan. Water, uminom kayo ti water yo. Tapos, dapat palagturog, importante ti turog, ang liplipatan dagita, ay na. Ikatan nyo dagita, kayo, dagita bisyo yun, ngagiyayam ti Mobile Legends, kadagbuya, ti Korean drama. Ta, almanam to day talam, to day nga sakit ka na kanuhang ka nga talaga nga maturog nga exact time, aja best time to sleep. Rabi, dapat talaga maturog tayo. Can syempre surround yourself with good people, your friends and your family. Dapat, pilyam na kita gagayam mo. No, na kita gagayam mo ngaykot. Kita tatawa, nakapaligid kanyam kat nagninega da. Maalam day tamot ma-imbiyar namot tabiyag mo. Nisong nga, adaywan nyo da kita. Unfriend nyo da kita. Kagayam yung palpalastog lang dita Facebook. Unfriend nyo da kita kakanak. No, apay kami tagpalastog da ay na. Mabaling ka mga uminom ti milk ti nga hamo nga ipos. Mabaling ka mga gumatang ti sapatos nga hamo nga ipos, diba? Mabaling ay na. Mabaling kayo nga mga niti restaurant nga hanyo nga ipos. Mabalin amin kakaanakan, Diyos ko. Mabalin ka nga gumatang tirelo nga barbaro kan bag nga hamo nga ipos. Mabalin ay na. Mabalin ko nagtumot no apay gamin ta ipos na. Bitter. Sige nga Rod, kakanakan ito man na antiyon nga Rod nga mga ayat kinya yung unay-unay amin nga kakanak dadar na nga bugoon dito ilubong. Bye!